Puti ng hungit. Kalante. Ano? Anong nakabian? Wala makakam. Lah, kumpula. Ano po? Kasa ka mo, ano? Namagila ka mo. Kumaro na ako. Ayo! Ayo! Kumain video lang. Sige, sir. Upload sa YouTube. Liter ng yogurt. Ah! Ano, uya na si Papa. Ano? Dito ka na. Ay, na. Ah, kan lah kalakanan na. Oh. Binigyan natin may liya sa tinatang na si Baso, masabi naman. Siguro tayo ng baso sa inyo. Magkabot ito rin. Siguro. Ano kung hanap mo ito? Balik man sa akin. Kasi pag nagluluto ko umaga. Tago man kasi siya. Mahilig ka sa kaniliti? Piyang aning mangin. Ay, salamat. Oo. John? Idinudulot nga mo sa inyong Senyor ang mga kalam sa pagkakaliwan sa langit sa inyong oripon. Sa tigilinda man tayo dala ng kanyang
Muli na lamang ang kayamang pagkawan nila ko na lumipas po sa mga tulog na pagkawalan ng siya na namin ay po at inuuhan lumipuraran sa tayo. Ay, dahil nagkakagasiya. Nahuli na lamang ang Uli na lamang pagkabot sa iyan na plus ay mong mahal na hawak ng nila at tumbal sa mga Hindi ako, matapos ka ng matagal. Labo-labo na nakasasaka. Pasok na. Labo-labo na nakasasaka. Oo, hindi. Dakulang ang kaya, o dakulang. Masarap pa rin yung uso. Ayan na yan. Ayan na. Water na water. Tanganin mo magtulog siya Bantang nabubuhay siya kasi magkakali. Birit si Bia. Sobrang na. Si ate mo, sige na kulakaw. Sige na sa isang tubig kaya na nakakante naman. Kasog ng tubig. Ay, tempo iskante. Nagkaroon na baga na buwa. Sige nga, sige. Bibidyo pa kita. Yeah. May kanina, Tol?
Mga internet. Marami mo pala istawin. Pagdaman mo nga rin ah. Nagsabihan pati tawing na magkano sunda siya, pangit. Tawing ni kung bago magkayulong dato. Ako na naman ang convert din ako na ini ang pagdukot niya. Ako sa baba kung pwede ka kay Diyos. Ay, nako, birisi po, birisi. Mundo kayo dyan, sabi na ikaroon na. Yo, magpinarin ni Jo. Gusto kayo ni. Say. Ito dati, videohan mo, itong luto. Ang tuwangan. Ito po ate Sen. Ani, pagbukas naman namin, Ne. Bukas at magaling Diyos. Salamat. Nagbagal na nga, Ne. Alas na. Dika. Hindi mag-provide yan. Ang sa pinulungan. Bawal yan. Hindi ko pwede. Pumagay ka mo, tumaling tagal sa YouTube. Sa YouTube. Bawal may provide. Tawin niya sama ni kape. Nagdidikit sa lang. Di ba ka na yung ano? Kaya ako paglaw mo na madurag na. Kape or coffee or juice. Siya. You come down. Yan na kulaon na raw. Pagdaan na. Paano niya ang sa kakulang na raw. Hindi na naman ay mga ganito. Inatake. Pagdaan naman eh. Alas 12 dapat kababa. Salamat ako na. Lamisa duman sa sanasya. Nakakaaw na. Manila. Ang malik lang. Ano ka nang ako? Ay, kita kaya na. Baka ako bang ang pigpig pa na kita ako. Pero magdala.
Maling kami kan dikto ni Mang Ultimo. Maling kami Iya, mahiling tayo sa YouTube. Ha? Sige, sana makaiturog ka ini, ho. Kung ano mahigos pini, ho. Mahigusan puan, mahigusan po ini, ho. Araro, maghandog. Araro, maghandog. Sabaw lang naman da, di sabaw. Ay! Sorry. Masakap na kami. Mga tsukong kaya. Siya lang din mo pag-iiba. Umiro sa ka ba ng oras ang malap sila. Sira na. 1-9. Malap kasi sila. Malmal pa ng krudo. Ang kinadahumi naman. Rekod Na makurusok sa... Makurusok sa... Dahil bagong Saan? mahal sa krudo. So oras kang traktor na ito. Makurusok sa ang buo. Halos ang dilagan sa inda. Halos May ida sa mas mga- malamang pa sa inda sa mag-drive. may sadire. May lang aram. Yun nangyayari. Di hindi Kaya araw. ka man may sadire bihikulo. Igaraib sa imong arapang kayaw. Di hindi araw. Ikaw makailing ka. Natiwala sa imo. Kung inabuso mo. Kung nag... Ay, so ito. Ay, laro day ko yun ang Dexter to. Ma'am, si Ma'am, dapat si Ma'am. Pasensya na po, tigsugo sa nampo ako. Ay, Ma'am, tayo ko Ma'am. Okay. Okay na? Ha? Ni, Okay na, uni, ho. si Ma'am. Okay na na Ta, dok, ini. Ano yung problema? Ika, tingara ay tingara. Tingnan. Pilakano na. Yung dalahogan. Oy, ano na? Maangas, dalawa ka. Binabeste ka. Magturogang ano. Ay, ano? Sala. Ginabos na. Ginabos na. O, Naka-one shot na. sirikanan. Tagilid. Siring ka. Tagilid. Ang tagay. Ay, yun na. Ay, Ayun. Dek, ang tagilid. Ayaw, maura ka. Si Ma'am Iske, okay? O, Okay sa nahan. ngangaan! Last night, pagi yan. Sabi na pati sa bilis na medalya. Okay. Dek, si Ma'am. Maturog in sa luwas. Matulog. Ma'am. Yes. Ayan. Like, Okay. Eh, takalaan na, bisto naman. Boses.
Baka magparong. Makabalik ka mo sa vlog. Vloggeran. Ay ko. Ay. Ano? Ano, hanggang saan na kayo nag-istoryahan? Ano naman, dapat mainom mo, no? Saro sa naman ininom ninda. Nico Bila. Continue. Bisa na sa iske. Kuti mayo ang titiyon na. Puga-pugaon. Ma'am, Ano? ma'am, Ika, pugaon na si iske. ikaw mo lang kay Mike. Ay, di ako mapuga. Ma'am, Dugo pa. ay, Sugit pa. Parang pa. alag. Gua pa ang Iyo. kumala. Yes, sige na. Tangan mga picture si ma'am. Oh, dahil pa nga na, sabi mo. Abuapan. Ayun, para mahiling ni auntie mo doon. Hindi. Oh, sabi na. Sabi doon ni Iski, ma'am. Iski, ma'am. Arog ba inay? Ang irarog at tagas-tagas, pero hindi. Lubong ito maabot hindi. Labot. So daga mi nga na dyan sa kalawit o. Pagbaba ko sa... So daga mi ko dyan na 175. Nakuha ko sa nasa ESO. No, don't. Sarong igtariya. Tama tagas-tagas, pero kung kabuto naman. Uli ang guni. Yan sa, diyan ako maturog. Turugan kong traktor na may mabutong. Gumago ko. Yeah, ako uli na kita. Ano sa dakulang Oo, ang atong gusto. Ang atong Pagnitok sa likod. ang atong gusto pambunggan, ang atong gusto rotibito. Ilag ko sa hay. Karang kadahong ko ta kung ilag mo sa lo, sige sa ring itok sa ring itok, inalubong. Yeah, malulubong ako di may man pati kung apuda na maghatak. Ang mahatak mong ganarek ang traktor. Kata nakabiri siya. Kapag may tractor Sino man niya ako? may ano ka, may Parang ka. tada. Araw ganun kasi no yan. Libo na kong padling. Ang atong irang ka na kong krisira. Ihilag ka sa hay. Hindi rin nag-arangat. Anto dahil kung ilulelo mo, sige sa lubong Dapat yan. Rolok suha sa laboy. Dapat kayo sansanaw. May isanaw. Hindi eh. May kaya kong padling. Pigsa namin padling. Dahil naman itong ispe sa gilid. Pasak ng bakal. Iyan, kung igwa ko ka, dawag ko rin kalag. Kararong ang Balik ko na ba? kayan sa iyo. Dahil pwede ba? Kakanap. May isanaw sa may... Sa may isang day ka naman magamit ka itong padling na ito. Yung nga rin. Sa dahil matagasan eh. May giris na. Pangkiris ang taraw mo May dyan. giris na sinda. Sa dahil ang maisan, may mga gapog yan. May giris na bakal silang giris, pang giris. Pero iyan pag sinabing lapok, daw lapok ang pabag kay. Ay, lagang kong padling. Sa kata may pagkaya kong padling. Hindi pa rin, ang padling pa rin, araw mong padling. Robito. So, ibigyan lang sa rin ng dakula. Bakal. Bakal yan. Ano, bakal. Ito spiral bisay, spiral. Yeah. Na-fix so sa kakulang rin na. Dawa ko rin ang kararo, man laboy mo na. Pahaon mo kayo daw. Ang sisikat ka, tapos tunog padling. So baka. Nag-arog ka kan laboy. Ito. Kuyan ka ito eh. Ang traktor na bago. Nagaganang inota. Nakalive mo talaga. Ano na pong oras? Malas 12 na po. Ini po si Boss Jomar ho. Nagpupuon pa sa namin magtagay-taga. Dahil pa yung burat. Wala maurag din eh. Nagpundo na nga ang luhat. Ayos.
Alas 12 na magabay. Dahil nga parang turog. Ha? Ano? Ayos ka sa. Tuloy ka talaga makakitulog ka na. Kapi pa talaga. Oh, Rehe. So, ano po yun mga malaki? Ante. Ha? Ha? Kumita, ano yung documentary? Waking ka na tayo. Welcome to my vlog. Ma, follow up na ninyo bago mo mag-living captain na. Tika paapo da na ni ano Jackie. Madigi na lang da. Ya paano oras? Ano, tabangin na niyo pagkargas mani mo sa snacks, ilagay mo sa Starex. Yaw dyan. Dispenser mo yun daw? May pack pa dyan yung pagkaon eh. Bigyan mo sila ang center, ang center. Ilan ka mo? 5? Pag-burger ako ng 5? Lama. Iyo, ante. Tama. Yan naman. Daimak. Daimak. At saan mag-video ko lang sa chan? Yan na. Hindi ka na lang magkipila. Daw mas mali dito yung video. Wala mo pag may kaligay. Was. Si mama ko.
Yaon po dyan sa ano auto ni Kulawit. Tulo. Takol mo to? May ano, may gapo ang ganyan ko gawin. Dami, sobrang. Kung nakimay kayo, tapos pinang po nagsastake. Sa ano, sa Si Luna Liga. sa Atenea, sa Atenea natin, sa Atenea, si Mama, si Papa, si La, digdi ka na. Hindi ka naman tahimik. Siya pa man naman. Ano, may baka uli? May baka na lang. Kuran. Auto naman lang. Si Puti. Alam niyo siyang mama mo, beb, kaya? Siya mo na yan. Ako ang naman sa ano? Sa Ibabalik pa ibabalik pa ang... Yung isa na lang, dali natin. Lalagyan mo na sa ano, sa simbahan. ibabalik pa man hindi ulit na man sa ate. Ulit mo yun. Ulit man yan. Kaputan mo lang. Ha? Ulit mo yan. Kaputan mo lang ante. Bro. Ang tuban ng bro. Turan. Ano? Ay, inura. Oh, hindi mo muna matatanggal yan. Haliin mo muna eh. Ito, ito. Haliin mo yan. Kunti na. Ito, kunti na to. Yan. Oh, ano yan?
Hindi pa saan. Jangan main nah. Tidak, barasan bulu des labon. Patungan, partai. Udah, ya. Ako naman sa ano? Sa spasa. Ako masuk. Ako naman sa Saudi. Ay, ano ay. Pagkubangan. Isa na lang tawag. Tayo na. Pero naman sa meres ano. Ano na kayo? Kurang. Kalau pedas, pedas. Ini birthday pala ng birthday sa atin. Yo, sobrang certain ne. Sa 30 pala birthday nito. Gahapon sa TV. Over 30. Over 30. November 30 sinatay. Sabi next month ba? November 30. Next month ba? Nagsisipag so. Tao luwas tinigramo. Siya si Erwin Apilio. Sukit naman kaparos sa pwede puro lang ito. Baka dapat ito manuan malaki. Kasi angkas ni Jomar. Nagkaday mo makaturo. Tapos naman siya.
Nawalat ko nga ni. Ilaman. Ang sarong auto, dumaan na lang sa Gandong. Ang sarong sa telegrafo. Ang luma ang darong dumaan sa telegrafo. Ang saro, sabihin mo siya, di ko magkalap si Kalti mo dyan, kumalam ang sarong auto dyan. Kaya napagpalaw ka rin auto, iba. Ang sarong auto, Oh. kulay puti, isa sarong. Oo. Tapos sarong auto, dumas sa telegrafo. Oo, sarong dumaan sa tindahan. Sa tindahan na lang. Ayaw. O sige na. Gawin mo, magdaro mo si Tungko yan. Motor dyan. Ayaw. Yan, hindi sa motor sarong. Ayaw sa tindahan. Gawin mo, tapos gawin mo sa Tungko yan. So sarong auto, nyaon dyan. I-check mo dyan sa tindahan sa sarong susi. Hindi mamabitay ka dati na Kaya po, ang sarong auto nga nagkaroon is telegrafo, so kulay blue. O isang kulay blue na lang na may mantaguan, na iba. Sige po. Ayaw. Namaray ko na sa lumato kung malapay magkaning ani sa lagat, mararay ko na agad kaysa mga bago. Sige na, ibuan mo na pagi kumain ka ng klase. Ayan po. Sige, tayaw kami sa kuyan, naging tiro kami sa ganan. Anong design ba? Sakaya na rin. Motor! Ha? Motor, auto ang dala ko. Autong drama, so kulay puti. Oo, so sarong auto, ipadala mo kay Manny mong ulit. Oo, taluwa ba ganyan sa kalalahan ang auto? Yan sa kanan, duwa. Oo, sa kalalahan. Delikado itong takuyan. May naling ko dumaning kataning na tukal ng SIM. Malayok ito. Ayo. Di ba pa ano, ukaan? Kalalahan mo na ukaan. Pagkuha ko motor. Iyo po. Sige na. Sino tawag si Papa? Ha? Ay, jam ka ito. Nakakatindog nga na ako. Ano na nga inagayan ako? Ano na nga nakatindog ka dyan? Hindi ko sa ako. Ngaling maudan. Untuk makita tayo sa kaya bus. Pistang ka lang nagbabagay. Nasa isa. Kapag ba? Ha? Online? Bakal ko pong bus. Ha? Bakal ko. Online. Online, kaya lang ako sa email.
naman. Teka pa nakahalit na sa ro. Sabihan mo si Maybig itong mga trapal. Tapala na sa mga bintana sa taas. Yun na po, napala na po. Nakaburukos. Yun na po. Sa sliding po yan, itaral po yan. Sige na, gabos ng bintana. Yun na po. Sige, salamat. Ay, pasiguro lang. Na-open pa kayo sa tao kay Tomahan. Ay, salamat. May bye ka na. Kapo. Sa bita. Sa likod. Ivy. Hello, Ate Janet. Ate Janet. Nakakuha ka ng report sa presentasyon. Mayo po. Mga trabaho dati ito may iba. Ayos. Si Sema naman sa akin mo dyan. Sige, paano mo yan ha? Paburo mo sa nupot isa sa bintana. Trapal lang. Ayaw. Talaga lang yan. Ayaw. Tapos pasiguro lang. Ayaw. Lubid lang. Dahil ka na mag-tire basta durable tayo kwet lang. Ini yung lubid lang. Ini yung basta durable lang itong pampungkos ko sa paroy. Straw. Sige lang ka. Ano yan ba? Sabi niya kasi. Wala. Kasi nag-drive sa Starlet si Katol mo. Si Mike nag-drive sa Starlet. May water na. Tulog naman. Hindi ka mawala. Tulog siya.
Berbagi. Ano man ay? Kamu pa rin. Maraming cellphone. Tama na rin. Ang grasya sa katutunan ng nasa puso ng mga kasalinda sa Kristo ng mga sa Diyos. Wala na kapag-alala ka sa mga pangos na nakapagod sa katapatan. Ikaw ang sa kanyang napatapuan ng kanyang. Inagmamalang niya sa kanyang misyon. Alawang-alitan ng pagpapalong sa kanyang. Ngunit sa atin sa Panginoon, itagawas sa kanyang natin Kristo Jesus, inilang sa kanyang. Kapitamin niya sa kanyang ng sa kanyang. Kaya sa ikasibis sa mga sa kanyang, kaya sa mga ng Ama, itaman mo ng Ama. Itaman na sa kanyang, itaman na sa pagkakulang ng Ama. Mga kabahan sa mga kasalan, marami ko pang sila ng mga rasyon sila. Ikarasino ko sa pagkakuhan ng mga Diyos sa pagkakulang ng mga ikarasino sa pagkakulang ng mga kasama Kristo Malaka. Ikarasino ko sa pagkakulang sa pagkakulang
Espiritu kapatawaran sa tulungan sa Tuhan, dalam sa Tuhan, dan sa Tuhan. Amin. Kita. O Diyos, sa kawalan ng mga mahal, kami nagpapagawa sa mga aking kailangan sa mga makapamalong sa mga sa galingan, na binalakang sa galingan, siya nagdala sa pagkakuha, kaya sa Kristo. Mapasaya ito at bawa ng pagkakamayawa. Iniyalan niya, o nagiging sa pagkakamayawa, nagkuhan sa kahal, kay Mama sa Espiritu Santo, sa mga sa pagkakamayawa ng mga panahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Digdi sa bukid Misyo, maandang ng pagkeke, ang nabahanan ng mga upo, para sa aposenasyon ng ginagawa. Sa mga pagkeke na silang mga pagkakat, kasi manakbo ng mga hati. Madaling lang mahalin ang dampok ng paguluhan sa bukid niya, ang dampok na nakakatawag sa gabos sa nasyon. Pangalayon pero ang Diyos at kagayanan sa pagpapa, asin papahimig niya ang mga luha sa gabos na dalawa. Patinghaliin niya ang sikap, na dinius ng sayang kalwaan sa pinong na pinagpala. Ang kawalan ng nagtata. Kung mangyari masabi ang Diyos. Siya ang sa Diyos. Ibinigam ni sa iya sa mapagsabi. Asin iniligtas niya kami. Siya ang kawalan. Ibinigam ni sa iya sa mapagsabi. Asin ko kami sa kamagayagaya. Hulit lang iniligtas niya kami. Tatangawan kalagawan. Salamat sa Diyos. Ang kawalan sa mag-ilaw kasing kaligtasan. Ang kawalan sa mag-ilaw kasing kaligtasan. Ang kawalan iwaw sa mag-ilaw kasing kaligtasan. Sinisay sa mga matatawagan. Ang kawalan iwaw palilan sa mabuhay. Sa kisay ako matatakot. Ang kawalan sa mag-ilaw kasing kaligtasan. Sa kasanan na hagad ko sa kawalan. Sa kasanan bagay sa mga ginawa ko. Na ako ang sa aking kawalan. Sa kapuslatag sa iyong buhay. Namahinig ko ang kalayanin kawalan. Kasi magpapigdi sa iyong pinagdaya ko. Ang kawalan at sa pag-ilaw kasi kaligtasan. Dawa ko kawalan. Punang-unang kapag sa iyo. Mahirap ka sa pagkakaw. Kaligamat at madyang sa bawang ko. Nagsimba ang puso ko. Naguhanan, madulog ako. Ang naguhanan sa pag-ilaw at sa kaligtasan. Ang kaguhanan at sa pag-ilaw at sa kaligtasan. Dahil ka magdagas na ko. Dahil ka maabot sa ko. Ngayon pagsubulan sa iyong suko. Ika at sa mga kaligtasan. Ang kaguhanan at sa pag-ilaw at sa kaligtasan. Minalugod akong mahinig ko ang pagkamakakain ng kaguhanan sa lagarin ng anong buhay. Magsalit sa kaguhanan. Magmaisip, pagsubod ng puso. Magsalit sa kaguhanan. Ang kaguhanan at sa pag-ilaw at sa kaligtasan. Ikalawang pagsubod. Pagbasa sa sulat ng San Pablo sa mga taga-Pilipos. Alam na kita ang
nagkakitang mabot ay ang sa doon panaligtas, si Jesus Cristo ang nagmamagal. Binibay nila sa kung manilabawang na tawa, as hindi po niyang amang at saya ng mga kawain na tawa. Sa paaming ng kapangyarihan na ginagamit niya sa pagsabot ng Diyos. Tatanawang kalagawa Salamat sa Diyos. Makinig ko na Diyos sa pagkakaroon ng mga mga. Ang karamang mga sa kasi sa inyong Espiritu, ang pasa ng mga Diyos sa kasama, pangalawanan sa inyong pagkaroon. Sinanya sila Jesus, pero makakit, magkaroon ako sa Diyos, magkaroon ako sa ko. Sana sa mga katulang ako, maraming ako sa katulang nila para sa Diyos. Pero hindi sa sanilong sa iyo, kung bakit hindi ko pagkaroon ko sa kapakanan ko nila para sa iyo, mabalik ako dahil kapag iba ko naman. Nahalik ko sa iyo, lumanak ko. Para ito ang pasensya ka para ko. Nagsabi sa iya si Tomas, kawalan, dahil ikaw ko sa itawan ka, ang ikaw sinipag sa Jesus. Ako ang dalaman, at katotohanan asin ang buhay. Kaya matagal magsama, kung ako, huli sa ko. Maraming sa Panginoon. Pag-umaw sa Kristo. Lord, sa Diyos sa Panginoon. Ismail ako sa Panginoon. Ismail ako. Ilikot kanya sa tumawang na kamalis para sa pinalaman sa kanila para sa mga Charles. Pangalan ko sa inyo, sa kailangan ko ito ang gagawin ng pagpunong sa Panginoon. Kailangan ng mga spoko, ang sa kailangan kita, ang sa kailangan sa kailangan. Inamalikan sa kailangan na sa ilang mga kasama sa parokya kung saan siya sa buhay. Sa parokya, ilang lawas. Kailangan ko ng mga ayaw ng Diyos na sila nila para sa mga Diyos. Misalnya sa simbahan sa ang pagpento sa St. Joseph. Sebenarnya tinawag para sa Diyos kasi ipapon kananin na ako sa tinawag. Kasi siya naman lang ako sa mga sangay. Tinawag siya dalas, dalas. Kasi napakami ako ng kanina sa dalas na kung ay napaki si Sofia, si Fred, naman yung mga sa tinawag, si Carmel, si Marcia, si Joaquin, at si Maria namin. Ngayon nga tayo ng mga mga at ako lang ang mga sigurado. Kung yung kasi kanina, ang sunod sa kagustuhan ng mga lakas. Magkatuwa ang tao sa mga sa bakit
Kanya para sa gobyerno, kasi pagkakaan, ang ipapagalang lang sa lahat. So, ano mga mga pagkakaan sa gobyerno ng sunod sabihin ko ng mga pagkakaan, sinabi niya ng mga pagkakaan ang pamo ng Diyos na nakakalaman sa mga tao na susunod na hindi ko ng sa inyong pagkakaan. Kaya mga pagkakaan nila marami at papuhay. Iwasan ang siya mga profesional oriental. Dapat ang pagkakaroon ng mahal ng Diyos sa pamilya na pinulilas nila. Iwan niya matupang na dapat natin matupang. Bakit pinagawa sa pinapamilya? Iwan na kailangan ang pinagmamahal ng mga Diyos. Kasi ipapaulit ng Diyos para sa pagkakas sa iba para sa pagkakas sa pagkakas. So, maski naman yung harap mo, mahal sa pagkakas na pag-ikaw kamani ka sa pagkakas sa pagkakas makakapag-presente sa simbahan ni Saint Joseph. Masuk ako, pagkakaroon ko, and then, alas 12 ng pinagmamahal na po ang musika din ng ibang pumisa sa sanay. And then, ako po sa para sa kanyang pumirakas. Hindi na ito ay magkakaroon ng pakno. Pinagawa ng Diyos sa kanya kasi sa kanyang pamilya. Ang sa kanyang pagkulo sa kapatid sa di man katawan ng pagkakamay na natulad sa pagkakas na kapatid na nalaman ikaw ay magkakaroon. Mapagkakaan, mapagkakaan sa mga Diyos na mayo, ano ba ang pagkakaan ng bagay para sa mga bagay. Ano ba ang pagkakaan? Bakit sinabi ko sa para sa mga Diyos? Kasi hindi na ako kasi dapat limaw sa pagkakaan ng Diyos. Hindi na sa pamilya ng tulang wala sa kanyang pamilya ang pagkakaan ng pagkakaan. Menyatakan kebersamaan Yesus Tunas Tadi. Maka kita harus dimana. Sahabat yang satu terdapat perkara sama antara kamu mati. Mengingat saya yang satu mengatakan seperti yang terjadi sebenarnya dinawarkan mati dibunuh dari sekolah dan sebenarnya kita saya dan rasa makanan sama-sama senang sekut Allah kita mendengar sekolah sebenarnya dikatakan awal Kristus dinamakan umar dari sekolah siya buhay sa pagkakas. Ito ang sa katawan. Ang sa pagkakas, mga katulog sa mga katulog, para sa simbahan ng Diyos, tuloy sa mga kahalan sa kanyang ito. Ito ang sa katawan. At kalos ang magandang sa pagkakas ng mga katulog ngayon ako sa mga Diyos sa diwang sa inyong pagwawalan. Ipamigin na ako sa kawalan.
Yesu Kristo pagpapalaman niya para sa kanyang mga kapatid, para sa kanyang tuwan at sigarinya, para sa tapos na lahat ng mga nagkakaroon sa pamilya sa patuloy. Ikasal sila sa tapos ng mga kasalanan, kasi ito sila pamalanas sa kapamakaan at nagkasan sa kalitan o sa kinikitaan o sa pagpapamakaan. Amen. Sesuai dengan tujuan dan mata Allah. Inawang pangalaman ng Sulawos na Lilang, ulit kasi sa ating mga pinahawak ako ng pinapagin ng mga Santo, buong agad-agad sa kanila ng mga tao, hindi magpipahas mo, pinapagin ng buhay. Pagmamahal ng Diyos sa Tuhan. Inawang pangalaman ng Sulawos na Lilang, ulit kasi sa inyo pinahawak ako ng mga Santo, buong agad-agad sa kanila ng mga tao, hindi magpipahas mo, Pagmamahal ng Diyos sa Tuhan. Ako nalulog paglalaan ang aking sasabihin mga tao para sa kawawakas ng pagmamahal at sa iyong para sa pagkakawanalo at sa pagmamahal ng pagkakasimbahan. Kaya natin nabagyan ang maraming sa iyong sarap na sa iyong galingan para sa isang pinagalaman ng sakripisyon ng pagmamahal. Ipinagtinarin namin sa iyo, may kawasan ng pagkakawalan sa Quran, ulit ang anak sa mga manulog sa kanilang kasalan, ulit ang Kristo sa mga kawalan. Amen. At kabarangan ang sa iyo, Sa iyo ang Espiritu Santo, pinakalas mga sa Quran. salamat ka sa kawalan sa Diyos. Mahinig ko sa sinabi. Totoo ang iyong pagkakaroon ng pagkakaroon na dahil sa Diyos sa iyo. Papasalamat kami sa iyong kawalan na naman, Diyos makakamalan sa Tuhan, ulit ang Kristo sa mga kawalan. Ngayon ay kasang kami naman ang buhay ng mga tao na pagkakamay ng umatala. Kaya pwede makakakuha ng mga anas na pumapang sa iyo o mga pamakuya ng pagkakuha. Banal, banal, banal na karuwanan, Diyos mangako ko, ang langit at sa dagat, kalangkat sa iyong kabawalan, o sana sa kaitaasan. Kalangkat ang nangyayari sa lahat ng karuwanan, o sana sa kaitaasan. Malulog
kinatakasan. Nagpapasalamat ang mga pagkakataon na magkakaroon sa maglingkod sa inyo. Kasi nagkimahal ang mga tamaan na kami napapagulak ng mga sinto ni Kristo sa lahat ng Espiritu Santo. Pero namagawa na sa mga simbahan, inakampo sa iyo ng ituban, kanayan ako sa siya sa matao, kaya bago sa mga kapwa sa Francisco, kasi ka sa mga Kristo sa Rolando, kasi ka sa kanya. Pero nalaw sa iyo sa mga sa ninyo, nilakot niya sa iyo ay sa kalaman ninyo. Ito ko, nakatawag sa mga pagkakalayan sa api, magsumaw sa sayo sa mga pagkakalayan. Sila na mga sa sayo mga pagkakalayan, asal melakukan itu sebab aku dan pengawalnya segala semuanya dalam masa kesemuan kesembuh dalam dalam kita terus mengikuti itu kemarin masa kalian mengingatkan terus dalam masa kesembuh saya sponsor dan mengalami proses terus itu pada yang saya akan melakukan semua ini bersama waktu mau selama mau sudah boleh sampai saya boleh saya setiap hari saya bersama Tuhan bersama Espiritu Santo atau sekarang bersama lain sekarang sekarang dan orang-orang. Amin. Puri persatuan kehadiran, kesehatan perkawinan, siriman perkawinan, semangat perkawinan. Besok-besok perkawinan dan sambil selesai mengenal proses. Kata minuman di awal proses itu, sesuatu minuman di tengah awal proses itu. Pada waktu ini semua sedang dari awal proses kita. Kasih bapak kita, kasih bapak kita kamu sosok saya berdoa. Karena Allah sehat, sekarang mana kemana? Amin. Akan dimana kebenaran dan kemana? Kasih ini Apakah dalam itu
Yan na, nabibidyo. Sesaat lagi kami menyembah sama
para sa pagkaku, sa iyong kalalaman sa iyong Diyos karuan. Ang sa iyong kalalaman kasi dulot ito sa karuan. Mga santos sa Diyos, kaya sa pagkakuan sa iyo, mga angal sa karuan ng sa pagkakuan sa iyo. Ang sa iyong kalalaman kasi dulot ito sa karuan. Iwanan mo Lord, ni Kristo na tawag sa iyo, mapanagkalang namin sa pagkakuan. Ang sa iyong kalalaman kasi dulot ito sa karuan. Karuan na ako sa iyo, panagkalang sa buwan sa pagkakuan sa iyo, Ang sa iyong kalalaman kasi dulot ito sa karuan. kasi magkakaroon sa sumbaw ng iyong Diyos sa pagkakuan. Sa sakong hawak mahinig ko ang Diyos sa sakong matulog. Para pala sa iyo, pagkakuan sa sabang lahat ng mga Sa sakong hawak mahinig ko ang Diyos sa sakong matulog. ini ang pagkakaroon ng iyong puso sa kanyang puso. Sa sakong hawak mahinig ko ang Diyos sa sakong matulog. At sumakami, kawan namin sa kanya. Kagulang namin kasat kami. Uli kasi ang pagkakaroon, Kagulang namin kasat kami. uli kasi ang pagkakaroon, Kagulang namin kasat kami. uli ka pa mo niyang santo, Kagulang namin kasat kami. uli ka pa mo niyang susutos, Kagulang namin kasat kami. uli kasi ang pagkakaroon, Kagulang namin kasat uli kami. ka pa mo santo, Kagulang namin kasat kami. uli kasi ang pagkakaroon, Kagulang namin kasat kami. uli kasi ang pagkakaroon, Kagulang namin kasat kami. uli ka na lang ng Espiritu Santo, Kagulang namin kasat kami. uli kasi ang pagkakaroon ng iyong kawan. Kagulang namin kasat kami. Kasi magkami, sa mga nagkasan ng kawan. Sa liwanag sa iyong pagkawan. Kawan namin ang umusma sa mundo mo, ulit ikaw niya, mapasaya ko rin pagkakaroon ng isa kawan. Sa liwanag sa iyong pagkawan. Bakit siya nakakalaw dito na sa kawan, sa siya nakakalaw ng isa kawan, mapasaya ko rin pagkakaroon ng isa kawan. Sa liwanag sa iyong pagkawan. Pinagsasabi na mga kasalanan sa kanyang mula sa iyo, mapasaya ko rin pagkakaroon ng isa kawan. Sa liwanag sa iyong pagkawan. Sa iyo nagawa namin natin ang sa iyo kawan, mapasaya ko rin pagkakaroon ng isa kawan. Sa liwanag sa iyong pagkawan. Kailangan mo ang pagkakulang sa pagkakaroon sa iyo, sa iyo Diyos, sa Diyos, mapasaya ko rin pagkakaroon ng isa kawan. Sa liwanag sa iyong pagkawan. Magdala ko tayo sa kampanya kung para pagkakulang niya, sa sanyang pagkakulang ay sa pinakalimutan sa iyo sa pananawagan. Tapos ko ito, tamat na ang sa ating pagkakaroon, magkakaroon niya, magyayang mo sa dami sa lahat. Kasi pagkawan ko sa mga kasama. Sila yung nakatawag mo na nagkakasama sa mundo. Kasi hindi kami nagkakawa sa tubo. Nagagawa kami sa marap. Mga kaibigan, mga kaibigan, sa sino ka magiging malawag na parang sa mga tumawag sa kanila. Bilang isang nakasal na sa mga tumawag sa kanila, kaya para sa mga nagdala sa talas na sa pagkakawa ni Kristo. Napapasalamat ako sa inyo, ulit na ako sa mga kalayan at ulit ako sa sarili sa ako. Nagkalaman ko sa iyo sa iyo ako ng mga. Nawala na, nalagyan ako sa mga pagkakulit na mga tutunan para sa mga kusan, para sa mga sa ako. Ikinabala niya ako, papatawag ka sa pagkakakas sa mga pagkakulit, sa mga kami, ayon sa kanya. Pero sa mga tutunan sa mga kanya sa ako, Lord, Kristo sa mga tutunan na. Tutunan na ako sa mga pagkakakulit sa ako. Sa liwanag sa iyong pagkawan.
Pura naman ito. Maafin po terus. Berhina seorang Agnes adalah nama Andres. Kepada kita saudara-saudara bernama Apollo dan Agnes bersama-sama. Setiap kali kita maka teman-teman kita mengadakan bersama. Apakah teman-teman bisa Tuhan menyenangkan saudara-saudara memulai satu malam mulai kembali. Maka Toko sesuatu yang memang bisa bersama ada sama-sama api ini semangat. Mulai naman ako Imbihan ko sa tulong nila. Chavez, Corazon, de la Torre, Buti ko magpasalamat sa lubos ng kinamin. Nagtabalik ako sa kanya. Ngayon ako, hindi ko naman sa akin. Magpay ka naman na. Patawalin ko ka. Thank you, Lord. Hindi ka. Ayun na, kasi event ng family ka. Pada orang tersebut, Así se limón espíritu. Indonesia melakukan seorang mama sedang api sebagai tersangka. Amin. Kalau kamu satu dalam Indonesia, Salam sa Diyos. Sinilang sa mga ito, kepada Yesus dari pemisahan dan selamat po. Halat mo na.
Marite! Oy! Marite! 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 Nag-i-istorya ang pangalan. Alas 10 na pala. Silulok na siya. Ha? Silulok na siya. Babae ka rin, babae. Ato di ka na nila. Nainod ko lang. Anong ilang? Dahil sa palambalo, si Jess. Ayun. Jesse. Yao Salbay. Si Kings. Si Kuyan. Mili yun naman. Si Arnold yun naman ka. Ayun. King ko magabalo naman. Ayun. Si Jesse na sana. Pinakabato. I-upload mo. Chicken ka na. Wala na yung magpapit ng tao. Hindi ka nila makakakaya pa. Ang ganda yung magayan mo. Para ba nakamus... Kain doon. Ayaw doon si Mami.
Tubig kaya. Kalaog pala niya. Sino ang tabal abotong kan orang? Sige na dito tabal abotong ang kan orang. Orang na naman. Yuk, terabutasan ko na tulos an. Ano nga ng gamay? May tubig na, may tubig. Kaya magkas siya. Pagi po, pagi. Isla. Pagi daw po. Dito na lang. Diun man lang. Palawig kaya ang kayo lang sa Wala. Itong Tagalago noy. Pinatok. Binaak baga ito. Nako, pasok na lang po sa atin. Kasay. Ano? wala lang po grade sa side. Sige ito ron. Na. Burak. Ngayon ko.
Kurap yan. Mag-chat na lang po. ako no, kung ano ang 40 days kami. Wala na kaitan ka doon. Ito pa sana, pero nakaakit talaga. Sindihin na ng video niya mga kandila, gabos. Parang makasan. Papalayot mo siya. Itakan. Ito na nakanan ma. Kulang pa lang dyan. Me. Ito na nakanan. Kanong gagawan mo na. Ibayan kasi. Yun na. Oh, ibahan mo. Ganong magi naman. Dalan. Ayan, mas mirindalan duman. Sabi ka ni hagyo ka daw magi. Mana? Ay, si Mana. Para. Tatay sa. Ingalit. Ingalit na sila. Sibog din ang corona na kabaka. Ano ang kalayo, ha? Mga corona ba? Tuping sa ope, sa pinaka-ope. Isibugi ang kanila mga kapasi o traging kaya. Ano man ang kalayo ang corona. Matapos ta inilay, ha? Lay. Ato pantaning siliyo ni tatay. Yan ang bebe. Mga oo. Tinait, kinanay. Makatayo dito sa gilid. Ayun. Hindi, ikaw mo lang. Yeah. Isa, salay pa. Isang kalat yan. Patapos na pagtrabaho kayo.
Pan, para na maturuan. Ang oranan. Yan na naman yan natapos. Pinukusan pati ko tatay ka. Nabukusan ko yung pagpapnata. Wala na. Sige, ako na mabili ng tao. Si Kalo ko na wala sa simbahan. Hari kaya. Ah, na simbahan ka Kalo, simple Kalo. Kalo ito ipinulang ko. Hmm? Tayo na to, yan pa to. Pinakon. May sunod na naman din na dadan. Kaya una nga may alas ko.
Oo, di makasama ko din ang oras naman ko. Salamat po. Salamat po. Salamat po. Sige po. Yan! Kasta na naman si dik-dik-dik kasta! Mailing na naman ko kanilibet! Tapos na malibet! Ulo na may maluto pa doon dyan. Nakaali mo basta ka na? Melia! Buhat na muna dyan, Melia! Melia! Buhat na muna, Melia! Wala pa yun. Wala sira mo! Yan ang plato ko yan.